Hey, what's up mga guys? Welcome to Richard Cabile YouTube channel, and today tuturo ko sa inyo kung paano mag-send ng pera sa Gcash gamit ang QR code. So okay guys, bago tayo magsimula, i-click nyo lang ang subscribe button at ang bell para ma-notify kayo kapag may mga bago akong video. So okay guys, simulan na natin. So okay guys, ang gawin nyo lang, punta lang kayo sa inyong Gcash application. Login nyo lang ang inyong MPIN. Okay guys, kapag nandito na kayo sa homepage ng Gcash, okay, may makita kayo dyan, send money, okay? Click nyo lang yung send money. At kapag nandito na kayo send money, may makita kayo yung send via QR code. And okay guys, click nyo lang siya. Okay guys, dito sa QR reader, okay, pwede na tayo mag-scan ng QR code, okay? Scan lang natin. Okay guys, pagka-scan natin ng QR code, okay, lalabas na dito yung information ng QR code na ating in-scan. Makikita natin dyan yung name ng ating sesendan, yung amount, at saka message. Optional lang naman siya. So kapag tama na yung information, so click nyo na yung next button. Then okay guys, dito naman makita nyo yung information again, yung amount ng iyong Gcash, at saka yung total amount na inyong isesend. Then click nyo na yung send button sa baba. So, ayun guys, successful na tayo nakapag-send ng pera gamit ang QR code sa ating Gcash account. So, okay guys, yun lang. Sana nakatulong itong video na to. At kapag may katanungan kayo, mag-comment lang kayo below. At kapag hindi ko pa kayo subscriber, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel. I-click nyo lang ang subscribe button at ang bell para ma-notify kayo kapag may mga bago akong video. So, yun lang guys, and salamat sa panonood.